O umayos ka kung ano na naman yung papindot-pindutin mo dyan, ha? O eto na, Tang. Pag-usapan na natin to. Pag-correct ng isang misis sa love note ni Mister. Aba, kinaaaliwan daw sa social media. Wow! Ayon, marami ang naaliw sa post ni Onen Galenzoga. Tampok ang kwelang pag-grade at pag-correct ng kanyang misis sa pagkakasulat ng love note na ibinigay dito kasama ang kanyang regalo. Ang sabi niya nung nagregalo ako pero ako pa yung may mali. Kasi nga po kinorek ni Mrs. yung dong parang love note niya. So may mga doon na dapat yung capital letter. Sabi sinerkulan na dapat ito capital letter. Tapos yung iba dapat ini-spell out kasi meron dong I love you. So yung letter U lang dapat ini-spell out daw yun. Iba din si Mrs. Pakaangas. Ay, Tatang, di na natin patatagalin to. Logican na natin to. Ay, sige. Banatan mo na yan para mahimasmasan at maintindihan. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright, mga kabisyo. Logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, board, sa totoo lang naman ito, real talk. Pag ganyan na mas matalino sa'yo ang misis mo, Oh, no! hindi ka makakalusot. Pero mga kabisyo, sana naman, hindi po ito maging issue sa pagsasama ng mag-asawa kasi may mga setup naman po like na ang babae po ang nagtatrabaho tapos yung lalaki yung nasa bahay. Pero may mga taong hindi matanggap ang ganitong sitwasyon. Oh, no! Totoo po mga kabisyo na hindi nila matanggap na mas malaki ang kinikita ni Mrs. kaysa sa kanya. Ito po ang ating logican, di ba? Well, mga kabisyo, ganito po yan. The perception and reaction to a spouse being smarter or earning more ay maaaring iba-iba po sa bawat individual. At importante po na i-recognize po natin ito na hindi po ito pwedeng mag-apply sa bawat isa, di ba? Ito po ang ilan sa mga dahilan bakit may mga individual o may mga mister na hindi matanggap na mas matalino o mas kumikita ang kanilang mga misis kaysa sa kanila. Unang-una pong dahilan po dyan, insecurity. Oh, no! Yan, may mga individual po na tinatay po nila o kumbaga nakadikit yung kanilang self-worth at identity sa kanilang career achievements or ang kanilang katalinuhan. Kung yung partner mo ay nalalagpasan yung mga area na ito, parang posible po itong mag-trigger ng feelings ng pagkakulang o insecurity. Diba? Isa pang mga dahilan, mga kabisyo, ito. Ego and pride. Oh, no! Diba? Personal pride and ego can play a significant role kung paano po mag-perceive ng role sa relationship yung isang lalaki. Some may struggle with feelings of competition rather than makikita po nila ito na ito po ay success na kanilang asawa. Pero hindi naman ibig sabihin, mga kabisyo, Paul, na porket matalino at malakas kumita yung misis mo, hayahay na lang yung buhay mo. Hindi po pwedeng yung gayahin mo yung kapitbahay mo. Ano bang ginagawa, Tang? Ay, nagpapainom kasi sasabihin niya, magpapadala yung misis ko sa abroad nagtatrabaho. Hindi po pwedeng ganyan. Sasabihin mo, Walang problema. Painom ako kasi yung misis ko nasa trabaho na sa abroad Papadala yun na sa akin ng maraming pera. Akong bahala sa inyo. hindi mo pwedeng ganon. Tang, yung mga ganong tao, anong dapat gawin? Mga ganyan, ang sarap kutusan. Anong ikukutos mo, Tang? Ikukutos ko sa kanya ang pison. 35 minutes after 6 o'clock. Ito pa rin po ang programang EDSA. Kailangan pa bang i-memorize
I-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!